Okay. Yeah. Yeah, sit down. Yeah, sit down. Hi mga lalabs! Good morning! Free ako today. Nasa ano kami? Consultation bureau ni Sofia. Kasi meron siyang appointment pala. Check up sa kanyang 2 years old. So, andito na kami. Buti na lang hindi kami na late. Kasi naglakad ako ba? Grabe. So, inaantay lang namin kasi kunti lang pwedeng pumasok sa loob. So, matagal na yung last na check-up ni Sofia. Hindi ko alam kung kailan. Tignan ko yung book mamaya. See you mamaya mga lalabs kasi hangal-hangal pa ako sa paglalakad. Yeah. Hi mga lalabs! Tapos na yung consultation ni Sofia. Bali, hatid ko na siya ngayon sa opva. Ayun, magtuklod-tuklod tayo, no? Ayan, no? Tuklod-tuklod. Matagal ko na tong hindi nagagawa. Kasi nga, oy, bakit ako low bat? Ibang battery na to. Kasi nga, matagal na din siyang walang schedule. So, ngayon, hatid ko siya, tapos uwi ako at maglinis ng bahay. Malapit na alas 11. Grabe. Super late yung consultation today. Ito si Sofia. Hi, baby. Nakakuha pala siya ng free toothbrush at saka toothpaste. Diba? Pampaano. Doon na siya hindi na umiyak. Grabe iyak niya. Oy. Grabe. Nahirapan talaga siya sa kanyang speech. Kailangan talaga namin pumunta sa therapy. Nahatid ko na si Sofia. Ako na lang pala. Oh, lubat na talaga. Oy. May bibili na lang ako saglit. Bibili tayo ng notebook para isulat yung ating mga gastos for next month. Try natin, B, kasi may nag-advise. Maraming salamat. Nag-ano ako ng pictures. Print tayo ng pictures mga lalab. Try muna natin to, ha? First time ko. Yes, ayan lang siya, oh. Hello mga lalabs, nakauwi na ako ng bahay. Nahatid ko na pala si Sofia. Grabe. Grabe, tuklod-tuklod ko ba? Alas 12:20 na. Oh my goodness. As in, umalis kami ng bahay 8:30 ha. Ngayon pa ako nakauwi. Pero, ang tagal ng consultation niya, yan yung parang tawag na sa atin yung health clinic sa Pilipinas na may, yung may mga monthly check-up, ganun, na libre. Yan. Sobrang tagal. Nag-wild si Sofia sa loob. Grabe. Na-board siya. Tapos, buti na lang hindi umulan. Pag umulan lalo, para akong basang sisiw talaga. Ay, kape-kape muna kasi ang lamig. Tapos, mga lalabs, nag-ano na ako. Nung paghatid ko pala kay Sofia, nasa labas yung mga bata. Tapos, wala akong dalang jacket kay Sofia. Yung raincoat lang niya. Kasi, hindi naman namin alam na lumalabas sila kahit malamig, no? Nag-rain jacket pa, nag-winter jacket na yung iba. So, sinabi ko kay Bana na mag-winter jacket na din si Sofia bukas. Handa ko na. Tapos, nag-text si Bana kaagad, nag-message siya kung daw, ilang kilos na, o kumusta daw yung kay Sofia. Teka lang ha. Ito yung notebook ni Sofia. 0 to 4 years old. So, hanggang 4, babalik siya doon. Pag after 4 na, I think doon na siya pupunta sa house arts or sa doktor. So, tignan natin kung anong sinulat dito. Ayan. Huh? Today ba to?
4,419. Ano ba yan? Two and 3 months. Oh, eto ngayon. 2 and 3 months. Sina 2 and 3 months? Sophia, 2 and 5 months. Mali naman to sila. Oy. Yung weight ni Sophia is 14 kilos and 65. Oh, lumalaban ha. Tapos, yung length niya is 89.5. Oh, 89.5. Okay. Yun ba yun? May pumutok sa likod. Ha? Tapos, ito yun siya. And then, okay naman. Yung parang may chart kasi yan na kung yung weight niya is overweight or yung height niya is below the minimum. Okay naman siya. Yung weight ni Sophia is okay. As in, nasa dulong-dulo. Pero okay siya. Hindi siya overweight. So, sabi nung doktor, hindi daw mag-alala. Pero nag-alala ako kasi Sophia more on, chips. Pero hindi naman masyado. Pag minsan, 1, 2. Pag gusto niya, kumakain siya. Pero pag busog na siya, mag-isa-stop naman siya. Wala din siya. Hindi din siya masyado sa sweet. So, okay lang din. Sa kapis ako ha. Namahaw na pala ako kanina. Hindi naman talagang namahaw. Nagdala ako ng bodbod while walking kasi alam ko, sus, nakuha ko siya 45 minutes, Jude. Mga lalat, 45 minutes. Pa uwi, may dinaanan ako na binili ko yung mga ibang gamit ni Sophia. Kakain muna ako ha. Balikan ko kayo. Ang dami kong gagawin. Tapos bumili na ako ng shrimp at saka calamari. Siya yung dinner namin. Seafoods kami tonight. Kasi gusto ni Bana din. Nagtanong ako kahapon. So, pagpasensyahan nyo muna yung aking kusina kasi maglilinis pa ako. So, nabili ako ng sweet swal wipes para kay Sophia. Ito, pag ayaw niya maligo, ito, mabango siya. Sweet Sal Baby yan. Tapos, yung ito, para sa ilong. Tapos, ito, para may sarili siyang sabon kasi doon siya pumunta sa aking Kojik na sabon pa. O, gaya-gaya din siya. Ganun, kaya pinalitan ko. Tapos, bumili ako ng vitamin si Sophia, yung vitamin D. Yan yung advice ng doktor niya. Tawag ito, half price yung isa. So, dinalawa ko na lang. Tapos, syempre, collagen. And then, bumili ako ng mga items from Essence. Yung mura lang. Ito, yung parang hair puller ba? Kasi yung puller ko parang habol. Hindi talaga ako makahanap ng magandang puller. Tapos, bumili ako ng all-in-one care top base daw and top and base coat. Bumili din tayo ng bagong jelly nail polish remover. Kasi yung akin hindi na gumagana. Parang expired na siya mga lalabs. Kasi matagal na yun. Kung may nakita kayong video dyan na ni-review ko siya. Yung bago pa ako nag-umpisang mag-vlog. Super tagal na. Tapos ito para sa mata. Parang 1 euro lang siya din. Dito lang upang lagay dyan. Tapos another nail polish. Ayan. So 5 pieces kasi 20%. Pag mga ganyang bagay no na tawag nito, nahihila tayo bumili ng madami. So very bad. And then ito yung toothbrush ni Sophia. Na free pala yun. Tapos ito yung pictures na papakita natin kay Bana mamaya. Tignan natin kung ano yung reaction niya. Tapos yung bag ni Sophia, bumili na lang ako sa wakas. Mura lang to. Dapat sana H&M kasi mahal. And then, relo. Para may sarili na siyang relo. Kasi yung relo ko baka masira pa. Relo, 4 euro, 3 euro. Tama, diba? Tapos, last but not the least, etong papel. Para isulat natin yung ating mga expenses. Para next month, tignan natin kung makakasave tayo. Thank you pala sa mga nag-comment dyan na kailangan lang daw disiplina and mga ganun-ganun. Tsaka maraming salamat sa mga opinion ninyo kasi nakakatulong din siya, no? Pinag-iisipan ko din siya, na-realize ko din na tama yung mga sinasabi nyo. So, ganun. So, ito, try natin. This is 2.50 euro. So, alkansi na ta. Siyempre, mapalit siya kag papel. Wala may papel sulatan. So, binili natin to. Ayan. Para medyo ma-organize yung ating life at saka expenses din, diba? Para everybody happy. So, nagpre-prepare na ako ng dinner. Yung lulutuin ko pala una-una is fried rice. Handa ko muna yung mga sangkap. Diba?
Tapos, meron tayong shrimp nga. Ito na. And then, calamaris. Sa ating, fried rice, we have hot dog, green peas, carrots, and then, onions. Yun lang mga lalab. Tapos itlog, niluluto ko na. So, ito pala, luwag from, ano ba pangalan ng tindahan sa Pilipinas na sikat? Novo. Novo to. Galing sa brother-in-law ko. Binilhan niya ako mga lalabs nung pumunta sila sa Pilipinas. Mga lalas! My baby's home! Home! Say hi! Hi! Say hi! Hi! Okay, here's your favorite. Here's your favorite. Hey! As usual! Ada, nagbihis na sa taas. Here! Murag correct. Agoy, gikamot-kamot naman ni tanan. Sus ka-arty. Unta mga lalabs, let's eat. Ayan. Kay Dada is that one. Say hi. Pia, come here. Show her a drink. Huh? You like your bag? Uh-huh. Yes? Wow. Come. Let's change. So that Mama can wash your clothes, yeah? Come. Wow. Wow, baby. Hi mga lalabs! Hello! Ito na yung ginawa natin kanina. So, titignan to ni Dada. Tignan natin kung ano yung kanyang reaction. What will be your reaction? Okay? No money. No money. So poor. Come sit down, baby. Dada. Sophia also. Look. Who's that? Who's that? Here. No. Give it to Sophia. It should damage it. Do not damage it. It's you! Baby! Yeah? 1-year-old then. In Arromanches in France. Wow, you showed them Dada. When I was so beautiful before. I was still virgin. Come on, man. Yeah, she got that right. I was still virgin, you see? Not any virgin, never. Never over naman. I can smile. Yeah, see?
we should do that. Send the cards. First Christmas, and then the second Christmas, we did not have a picture. So cute. Let's roll. Turn it like that. So cute. Yeah, that is you. Who's that? Tata, Who's that? Tata. Hmm? You're sleepy. Yeah. But she slept. Get bouncy, bouncy, bouncy. Hey. That's you, anak. My baby. Correct. Ah! Show them, anak. Show them. Yeah. There. Yay! Very good. Mama still needs to. Who's that? Who's that? Who's this? Mama was so pretty. Yay! Okay, awat-awat pa siya dada niya. Yay! Yeah, I decided to print that one because it's my only time, maybe. Barcelona. No. Ooh, there. Oh, Yeah, it's Mama. Show them. Show them. Who's that? Yay! Still in Normandy. It's a church. Wow, here. Show them. Yay! Too dark. It's your uncle and you. Yeah? Yay! Sumurong ko rin. Whoa! Show them, anak. That's Mama. Yay! Awat-awat po siya, no? May na kayo mawat-awat, oh. Mm. Whoa! Wow! That's you! Hey, Don't do that. No, no. Oh, I remember that one. That was Cebu. Cebu. Way, very good. Yeah, 3 generations. Yeah, Mama, Sophia, and Mommy. Wow. Yeah, Daddy, Pia, and Mommy. I wanted to do more, but it cost a lot of time. Yay! Yeah? That's it. We need to put it in the photo frame. You have to choose which ones. Yes. Lagay namin siya sa photo frame. 아무도 모르게 조심하는데도 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었어. 나봐. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.